Mga boss, apa namanya? Welcome sa Waray-Waray Donation. Please hit the subscribe button for more videos. Ano kita mga boss? Tagiyan na naman internet. Okay, round 1 na ito. Start na. Simple lang ayam. Iba talaga yung ni Boss Alexis. Termediary Karag. Okay, Cactus. Pareho na naka-stack ni Boss Alexis. Okay, Hair Dagger para Boss Kami. Magja-jump ng lason ni Boss Alexis. Pero may bilins nga yan. Medyo may kainaan nga diya na ang lason ni Boss Alexis. Makakaya ba ni Boss Alexis ang lason laban ang bilins ni Boss Scotty? Hair Dagger, Pistriki. Egg bomb play na naman mga boss. Pero intended na talaga ni Boss Alexis para kang bird and juggling balls. Sinister Strike, mangikil, nag-critical mga boss. 2 versus 2. Di pa nag-dividends. Ano sa ka-plant ni Boss Scotty? Naganap yung boss! Naganap yung boss! Twin tail, makakaya ba? Sinister Strike? Makikill ng plan mga boss! Easy win para kang Boss Alexis! 1-0. Good game para kang Boss Scotty. Well played naman para kang Boss Alexis.